Habang kami naglalakbay, nakita namin ang masisipag na magsasaka. Merong babae, lalaki na kahit sobrang init ng panahon ay patuloy na nagkakayod, at sa oras pong ito, sila ang ating tutulungan. Ayan po mga kalingap, nakita po namin yung mga masisipag po, mga nanay, tatay na nagtatanim po ng palay. At gusto ko pong tumulong sa kanila, pero meron pong challenge. Magpapanggap po tayong ang pulubi. Kita mo naman mga kalingap na yan po, nakapapa tayo. Sa sino man pong maawa sa atin, magbigay sa atin ng tubig, bibigyan po natin ng pera. Ayan po. Magandang araw po. Yeah. Uy, lumubog tayo. Nakana. Malambot po pala ito. Magandang araw. Sino po sa inyo ang may tubig? Nauuhaw po ako. Tubig ka po, tubig lang po. Hindi ko po alam, ate. Bakit Basta parating dito? nauuhaw po ako. Gutom na galing? po ako. Naglakad lang po ako. Meron po kayong tubig? Meron po. Teka lang po. Salamat po. Teka lang po. Kunin ko lang po yung tubig. Sige po, salamat po ate. Marami pong ano. Kinukuha daw mga kalingap yung tubig. Dito tayo. Medyo malalim. Sige kuya, tago ka lang. Sa pagkakataong ito, natanaw ko si ate na sobrang layo pala ang kinukuhaan niya ng tubig. Kaya lalo akong napahanga sa ginawa ni ate. Makalipas ang ilang sandali, ito na nga, dumating na sila. Tubig lang po talaga kuya. Kasi kakain namin kuya. Ay, biscuit kuya. Gusto mo? Bibilan na lang kita. Salamat po. At ano, Ay, okay lang po. Kasi pasensya na po. Tubig lang po talaga. opo. At kanina pa po ako naglalakad, naghahanap ako ng Saan ka pa galing Tubig. kuya niyan? sa malayo pa po. Ay. Hindi pa naman dito ng ano ay, sasakyan. Pag wala kang ano ay, ang hirap. Yan po. At salamat po, may tubig na. Walang tulong na. Oo. Kaya. Yan, Salamat po ate. Meron na po. ang init May pa naman maiinom ng na ako. maglakad. Yan po ate. At salamat, nakainom na ako ate. Ate, ang totoo niyan, hindi po ako pulubi. Ay, Isa po akong vlogger. Nakikita niyo po yan, okay. nakatago na lalaki, nagbibideo. Kuya, yan po. Ayan po. Hello po. Ayan. Alam mo po ate, talagang first time ko tong ginawa pero nagulat ako at binigyan niyo ako ng ng tubig agad kahit di mo ako kilala. Wala naman po problema. Basta mayroong taong na kailangan ng tulong. Bakit ate, Kailangan tulungan. bakit ate
nagtiwala ka kaagad sa akin. Wala naman po yung problema. Hindi ka natakot sa itsura ko, ate? Hindi naman po. Hmm. Basta alam mo nang makakatulong ka sa kapwa. Ate, Tumulong ka. pwede ko itong ilagay sa ano mo. Ito yung microphone. Sige. Bibigyan kita ate ng pera. Dahil sa kabaitan niyo, ate. Sige ate, anuhin mo muna yung ano mo. Ito. At baka mabasa yung pera. Mhm. Ay, Diyos ko. Grabe po ito. Okay. 1, 2, 3. Okay na po ito. Marami na po ito. Okay. Dahil sobrang 4. Tama na po ito. Maraming 5,000 ka. salamat po. Mhm. Napakabait Kasi- po ninyo. Ako si Kalingap Alvin. Maraming salamat po. At pinanghanga mo kami sa pagkalinga mo sa kapwa mo kahit ganito yung itsura. Madungis, madumi. Tapos ang paha ay damo. Tapos gusot-gusot ang ano. At binigyan mo ako ng tubig at bibilhan mo pa nga ako ng biskwit kanina. Opo. Anong pangalan mo, ate? Ako po si Naila Borromeo. Taga-dyan po kami sa Hinipaan. Purok City po. Mhm. Magkano ang kinikita mo dyan? Ano po, nag-aarawan po kami ng 400. Maghapon po yun. Maghapon? Opo. Hanggang anong oras nagsisimula? Simula po kami ng 7, nabaho po kami ng 5. 7 to ano? 5 po. To 5. Ano talagang kahit tanghaling tapat. Opo. Pagkakain po namin na yan, baba na po kami. Para makatapos po kami agad. At makauwi po at yung mga bata po baga naghihintay naman sa bahay. Opo. Ilan nga ang anak mo, ate? 4 po. 4. Opo. Ilan? Lahat sila nag-aaral? Yung ano po, 3 po nag-aaral po. Grade 1, grade 4, hanggang daycare po. Yung pong isa, Bunso. 1 taon po. Nakalamama po. Iniiwan ko po pag ganito pong may gawa, iniiwan ko po sa kanila. Oo. Makakatulong na po ba yan sa inyo? 5,000 Maraming- kapalit ng tubig? Malaking tulong na po ito sa amin. Makakatulong na ito sa mga bata sa pagbili ng mga Kailan gamit nila sa school. Kailan ka huling beses na nakatanggap ng 5,000 pesos? Yun lang po, yung pakahawak ko ng perang ganito. Ngayon na lang, Okay. ngayon na Opo. lang ikaw nakahawak ng ganyang kalaking pera. Opo. Kasi po, pag ano naman po, napadala naman niya sa amin, pag nakakatrabaho na po siya sa Maynila, nakakapadala po siya sa amin, 2,000. Yun na po. Pinakamataas na po yun. Pinagbabudget ko na lang din po at mga bata po bagay may pasok Oo. sa pang-araw-araw namin. Kaya po, nagkakasya naman po. Kahit pa paano, Oo. nagtsatsaga Na ano din ako po sa iyo, kami. ate, na natutuwa ako kasi ganyan ka. Isa kang matulungin sa kapwa mo kahit na ganito yung itsura. Opo. At the same time, napakasipag mo kahit babae ka. Opo. Nagulat nga ako eh. Kasi kung sino man ang makapagbigay talaga ng tubig, sila yung bibigyan ko ng 5,000. Maraming Pero salamat talagang po. para sa'yo talaga yan. Kasi malapit ka dun sa ano eh. Opo. Malapit ka sa akin, narinig mo ko agad. Opo. Nung makita mo ako, anong inisip mo na lumapit ako? Ano po? Ano din naman po ako kasi sabi ko baka kung kailangan ni Kuya ng tulong o pagkain o tubig, tutulungan ko na lang at kung ano po meron ako, hindi na lang maibibigay ko po at yun lang po naman ang kaya kong maibigay sa ngayon at wala naman po. Kaya maraming salamat po at nakarating po kayo dito. Yan. At congratulations sa pera. At gamitin mo yan. Yan ay mula sa Panginoon. Opo. Para talaga sa iyo yan. At God bless. Nawa na pagpatuloy mo yung kasipagan mo at pagpalain ka ng Panginoon. Opo. Maraming salamat po. Malaking tulong na po ito sa amin.
pati po sa mga bata, mabibilihan ko na po ng mga gamit nila sa school. Kasi po kanina binilang ko lang po yun ng tag-isang notebook, tsaka papel. Kasi po wala po kaya akong maibili pa at ano po kaya, halos 1 linggo din po kaya kami hindi nakapagtrabaho at nagkasakit din po kaya ako. Halos 1 linggo din po. Ngayon na lang din po naman kami ganito. Kasi Salamat sa Panginoon. At Nagkasakit tumawag ka din sa po Kanya. Ayan na, binigay na sa'yo ang maraming salamat sa'yo. po. yan. God bless ate. Salamat po. Sana po marami pa po kayong matulungan na kagaya namin na mahirap. At marami pa din po sana kayong mahanap na katulad namin na handang tumulong kahit ganito lang, kahit tubig lang po. Sana marami pa po kayong matulungan. At marami din po kagaya namin na handang tumulong. Salamat din. Maraming salamat po. Maraming Salamat ate. po. At sige, at good luck and God bless sa trabaho mo. Sipag lang, tiyaga, Po. at may darating din na biyaya. Maraming salamat po. Sige ate, maraming salamat. Yan. Si ate po, at yan po ang nakita natin. Deserving niya, para sa kanya po talaga yan. At maraming salamat po sa panonood ng ating charity vlog. Nagulat si ate, pero syempre po, salamat po sa mga hindi na-skip ng ads. At kung gusto pa ninyo pong marami tayong matulungan, please subscribe po and don't skip the ads. At sa lahat po ng bumubuo ng Kalingap, especially po kay Kuya Bal Santos Matubang at Edna, Kalingap Rob, at sa channel ko po, Kalingap Alvin, nawa po ay supportahan natin ang ating mga vlogs, videos, at don't skip ads mga Kalingap. Maraming salamat po and God bless. Maraming salamat po. Yeah. Okay, salamat din ate ha. Siya ang kaibigan nyo, palaging malalapitan nyo. Walang ibang angat kundi ang magpasaya ng kapong Pilipino. Kahit anong problema, siya ang lagi nyo makakasama. May Kalingap Alvin, kayo na kaibigan, masasandalan pag inyong kailangan. Walang ibang hangat kundi ang magpasaya sa kanyang mga kababayan na nangangailangan. Kahit masama ang tingin ng iba, hindi mag-iiba ang pagbibigay niya ng ligaya sa kanyang mga kapwa. Mayroon kayong masasandalan, palagi niyong makakapitan. Isang Bicolanong may mabuting kalooban, sumama ka, ikaw isasaya sa mga video niya. Simpleng lalaking may busilak na puso at matulungin, yan si Kalingap. Siya ang kaibigan nyo, palaging malalapitan nyo. Si Kalingap Alvin, kasama ko po si ang magpasaya ng kapong Pilipino. Kahit anong problema, siya ang lagi nyong makakasama. May Kalingap Alvin, kayo na kaibigan, masasandalan pag inyong kailangan. Hindi magdadalawang isip na kayo ay tulungan. Hindi mag-aalinlangan para sa kanyang kababayan. Hindi magsasawa, hindi magbabago, basta Kalingap Alvin makayo
maayos at makatao, mabait, masipag na palagi nandito, mabuting Ayan mga kalingap, good morning. hindi magsasawa, palagi niyong makakasama. At puntahan po namin si Lola Mamerta. Parang si Lola Damiana na nangungula. Sumama ka, ikaw isasaya sa mga video niya. Simpleng lalaking may busilak na puso. Ayan mga kalingap, good morning po. And today po mga Yan si kalingap, siya ang kaibigan nyo, palaging malalapitan nyo. Walang ibang hangat kundi ang magpasaya ng kapong Pilipino. Kahit anumang problema, siya ang lagi nyong makakasama.